Ayun, again. So, merchandise na naman tayo ng bigas. So, yung bigas, alam nyo po yan, mabigat po yan. May 5 kilo at may 10 kilo po yan. Ito din yung mabigat na trabaho sa amin pag magpo-floor display ka. Lalo na't bigas. Kasi, yung isang isang plastic is 20 kilos. Okay? So, yan, 10 kilos yan, yung kulay silver. Tapos, yung kulay orange na yan is 5 kilo. Tapos, sa isang plastic, 4 ang laman yan. So, 20 kilos yan. So, mabigat talaga pag mayroon ka ding hawak na bigas. So, di ba nung una, tubig. O ngayon yan, mabigat din yan. O, nakita nyo, 4 sa isang plastic. So, lalo na pag isa ka lang na merchandiser, pag nag-floor display ka ng isang paleta, 2 paleta, so, abutin ka na ng 1 oras, 2 oras. So, yan ang mabigat din sa trabaho namin. Okay, so mahirap din mag-merchandise, sabi ko sa inyo. Minsan lang, okay at magaan, pero meron ding araw na mabigat. If you like this video, you can follow me on Facebook, YouTube and TikTok. Thanks.